1 to 11 na lang. Lateral yun, hindi ka sanay sa lateral. So, bend mo yung face mo para. Baka kasi Makarecover agad. tayo gano'n, tapos biglang twist. Oo. Ramdam ko yung buto ko. Pag binend mo yan, ang twist mo lang. Pag gano'n, yun yung proper. Bend mo lang yung isa pa. Sorry, kaya ko dito.
Kaya nga binibigay ko sa backhand eh.